Good morning guys! Meron po tayong special episode ngayon. So, may masahe rin po sa field department para sa isang special project. So, sasamahan ko po kayo kung ano nangyayari dito sa loob. So, sila yung mga applicants from different areas. We have Bulacan, Quezon City, Cavite, Rizal, Pampanga, halo-halo na po. So, sila po yung naghihintay pa for interview and screening. So, punta naman tayo dito sa parang Bilibid Prison yata screening dito. Titignan kung sino yung mga papasa. So, guys, nakikita nyo, we have 6 interviewers. Ini-screen nila kung sino yung mga pwedeng pumasa. Tignan nyo naman kung gaano kahigpit yung Madrid nila. Talagang sinasala ng mabuti kung sino yung nararapat na tao para sa posisyon. So, tanongin natin si Mr. Rahil, OIC ng Cavite kung ano nangyayari. So, Mr. Rahil, ano na ba yung mga nangyayari ngayon? May mga nakapasa na ba sa'yo? Meron na po tayo napasa ng mga interview. Meron din ng mga alanganin. Tingnan naman natin doon si Ed dito kung ano yung nangyayari sa kanya. Guys, that's it. Talagang nagre-level up na Madrid. Ibang klase na to the highest level. Bye guys, bye!